Hi guys, Hermes sa Hinguog. Tapos maniud to mi diri sa ila ni Ate Ochia Eteri. Ayan si Ate guys. Tapos wala na sila isudan diri kay hapon naman. Among gi-order sabaw tapos beef stick. Ayan. Pahurot na ang sudan. Apili ni saging ti duha. Unsay drinks ninyo? Ayaw yung tindiyo na binaso ka 15. Wala kang bayad, nakabuan bro. Binaso, wala yung gagmay mo. Wala ni gagmay. Wala yung gagmay, wala. Ang ano yung white. Kanaan. Nabalik mi diri sa karinderya ni Ate. Hi, G! Ayan si Ate guys. Shout out, Jaja! Shout out Jaja. Asa na si Jaja te? Wait! Sa Kuwait. Mga taga Kuwait diha. Salamat. Nagkalaw sila dito kapalo sa imo, guys. Lagi. Kaon ta guys. And shout out to Madam Abigail from Florida. Thank you so much, Madam. Di ba, right? Siya to. Kinsi ang baso ti sa drinks. Binaso nila ako. Binaso. Doon ka ba so? Kung ang kuwan gani, ang tanang swapto, katong pinakagamay sa po, Wala na magbaso. 25. Wala na nagbaso. Mahal bitaw kahit siyang drinks. Mahal ka ron. Binaso nila eh. Sige na maso. Salamat. Salamat. Lag-lag na. Kaon ta guys. Sa kong ex. Shout out sa iyang ex. Nga katong nagpasakit sa iya ha. Kasi pangalan ni mo, Dam? Marisa. Marisa. Si Madam Marisa. Ayan. Salamat. Buyers. Eto guys, pauwi na kami sa Balingwan. Dani, tabi po. Dani. Here na kami guys sa bus. Eto, bumili ako ng tuyo. Talisayang ni. Ayan akong doktor. Ay, nahulog.
Eto guys, punta kami sa gym ng Palisayan. Kasi sabi nila, balita-balita na sunog daw. Tingnan namin. Na problematic di sa sunog yung Palisayan kay wala na may binta. Wala na dyan binta tungkol sa sunog, walay kuryente, pas ang negosyo. Pero dani ra po sa plaza. Walay kuryente. Oh, di na po sa plaza. Mga tag empanada ni Madam. Lami yang empanada are tag 15 pesos. Awid tayo guys. Puntahan natin. Ayan, dito banda guys. Ayan na ang nangyari sa Talisayan Gym. Maayo jud ang pagkasunog tanan sa ilahang gym. Di siya masudlan. Nahurot ang atop sa pagkasunog. Nay mga nagtan-aw diri. Atong tan-awon sa sulod. Ayan, nahitabo sa Talisayan Gym. Hurot jud siya guys. Diri banda guys, tan-aw pud ta diri. Hurot jud siya. Wa joy nabilin. Nag-aso-aso pa oh. Sayang nga jud eh. Ayan guys, ang gym sa Talisayan, mao na siya nahitabo karon. Ang dito naman banda guys, ayun ang nangyari sa may bandang dagat. Ayun, ang Sipaka. Here na kami guys sa bahay. Galing na kami doon sa Talisayan Gym. Tapos punta kami sa bukid ngayon and may bahaw. Dalhin ko ito ang bahaw doon sa bukid para hindi masayang ang kanin. Kasi kung hindi ito dalhin doon sa bukid, mapanis ito guys. Sayang lang. Dito natin sa plastic ilagay. Ayan, bawal tayo mag-usik-usik ng kanin. Tapos, magdala tayo ng tuyo doon. Kasi marami naman ito, guys. Oh! Kajutsa! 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 Eto, dalhin natin doon sa bukid. 1 kilo ito binili ko. Tapos hatiin natin para may maulam rin sila doon. Oh, kajutsa! Ayan ang ating dalhin doon sa bukid. Bye! Guys, marami sa Limonsito, dam. Bali, 20 lang ako, Adam. Eto guys, nakabili na ako ng isda. May ulam na kami doon sa bukid mamaya. Eto si Sherwin. Ayan. Pangas na kami sa bukid. Okay na? Adi lang, Stanley. Here na kami guys sa bukid.
Ang kaniti isulod pa rin nato dito dili na paibabawan na lang ni sa kuano. Kanon na kuano, init. Daghan di bahaw. Magluto tabuad aw ma na. Ana ra isda. Isulod na lang to sa ref ti ang kuan. Pansit no. Kalatalan mo lugar. Ya. Tapos mag lemonsito juice ako guys. Kasi kuha ka Gerald doon ng ano Gerald, Sel. yung Salaan. Sel. Sabah. tubig na malamig. Abo. Tulo ka mara? Betul di marang dito siya. Mangmata. Dili dito ilakuan. Dito basta ato taog maawa. Adapit. Kan kayo. Bigyan dila na ko niya ba? Mara? Pero Mga hilaw? mahilo. Kasi nanguha te. Siyungot ang nagsaka. Yung daw nagtaka. Kung ba ang putag mahulog na si iyungot no? Ang nag-uban pa mga isikuan. Inday. Inday. Inday nga. Kling, kling. Ayo. Eto guys, lemonsito tayo. Sa pagsaka din tinday. Sa naimo kong pakwan ng ngot na buros man ko. Boros. Gusto ko mag-inom kasi ng lemon juice. Kaya ito ay pang herbal din ito guys. Kaya ito, timplahan na lang natin itong isang pitchel. Ubusin na lang ito. 20 pesos ito ang binili ko na lemonsito. Kaya mag-juice tayo ngayon. Tapos si Papa guys, nandito si Papa sa bukid. Dito si Papa ngayon sa bahay. May binili ako na isda doon sa merkado kanina. Pinaksiw ni Auntie Mercy. Prito. Ay, prito pala. Lapaigo ba to ang mantika ting ako gitalit? Sa Kuyumito, mandato Kuyumito. Sa kayumito si Ingot na sagdahan? Oo. Sagdahan si Ingot, kaya pala namaga yung ano niya, yung dito. Yun nga ang sinasabi ko kay Auntie Inday na ipabinisaya. So, ang resulta sa binisaya kay Ingot, sinampal pala ng mga hindi natin, kapariho na tao. Taong lupa. Kaya ayun, talagang maniniwala talaga ako 100% sa binisaya. Tapos si Mama, gilitik ang yahang lubot. Kaya ngayon, mamalina si Mama. Bapa ni, magbaritis na rin ka. Nanarabay kaso sa baritis ka ron. Ay, Diyos kumadir. Kung sa manima, alas 6, takdo alas 6, magkuan, palina? Oo. Alas 6, takdo guys, magpalina si mother. Hindi inikit sa alamigas. Pag-ihi na ako, dito sa kuan. Kasi alam ang hula. Unya, pag-ingkit sa alimigas, naon sa man? Hiburot. Diyon sa, wag ko na sa... Uy, 58 daw. Kasi 58 na. Ginoo ko. Ang sampot ni mother, iningkit sa ano. Nakaino na natin. Oo. Mga dahil ipakutana ko sa mga bakit hindi kita ba? Ito, ilagay natin dito. Diyos na ito, guys. Sige, bilisan mo. Alas 6 na, mother. Mamarina na ka para maulian na imong lubot. Giingkit. Ay! Giingkit sa kuan. Diliin mo na ito. Geraldine, ang asukal. Eto, may bahaw. Tapos, ito sana ang ulam nila ngayon. Itlog at saka ito. Sitaw. Ayun, pinaluto ko ang isda. Si Auntie Mercy ang nagluto, guys. Ng isda. Pinirito ni Auntie Mercy. Ayun ang ulam namin ngayon. Ato pa niluto, unti. Sitaw. Alam.
Adubuhon lang. Di ka na mo una. Hindi ganyan. Ano ka ba? Ay! Wara. Huwag natin matanisin. Ito ay parang herbal na rin ito. Ayan. Gusto ko kasi mag-inom. Langka kaya kung paminaw sa akong tilaok mo nang inom tayo. Then, tikman natin. Ay! Medyo maasim-asim pa siya kunti. Huwag natin matamisin. Ito, enough na ito guys. Nakalimut ko. Napa ba'y asin te? Nakalimut ko pagkal sa asukar no? Nasa din ang dito nagkaroon. Kani, dito ni sa balay. Sayang po guys kung ibili ni dito. Mapanos na yun sa ugma. Kuha ka na ng baso, Geraldine. Para mag-inom na tayo. Guys, inom tayo ng lemon juice. Eto, ikuraw-kuraw na natin para ang asukal matunaw. Hindi to masyadong matamis, guys. Anti, oh. Langka, may paminaw. Karao. Ay, kalami. Asa mo dito? Dani na. Mag-inom ka na. Beb, ipusin muna natin ito. Beb, inom ka? Sherwin Singh. Oh, Beb, ah. Okay, ma. Sherwin. Inom tayo ng lemonsito juice, guys. Ibo. Dira unday. Oh, anak. Hawili Beb. Ayo, okay kang. Hawili kima kuana na. Lomba. Unday. Oh, unday ah. Eh. Ang ite dagway ato ni Bintoy gadong. Nagkaumisa. Ito guys, tingnan natin ang marang. Kung hinog ba siya. Hinog na! Hala nga hinog na sandaw. Wow, sarap! Mamaya ito pagkatapos kumain. Naku, hindi tayo papayat nito guys. Sumarang hindi karon. Law pa ni Tapos itong isa, hala! Dalawa ang hinog! Eto! Bang tandaw ni Mama Usma. Imukbang. Ay, imukbang na lang ito, te. Imukbang na lang ni. Sila pa na siya. Ano na lang, insakto gini umati, imukbang nato ni, buntag sa'yo. Daghan naman kayo ni Gerald, imigikuha ng kuan. Magmulog sa ba. Ipanakot raman sa kuan. Ipanakot raman sa... Ito, isaulin mo doon. Oh, ilagay mo doon. Bombay di ay dili din. Nagani mo. Ito, bombay at saka ahos. Panakot ito guys sa sitaw na lutuin namin. I-adobo ni Auntie Mercy. Ay! Hoy, huwag mong kaunin pa to. Bawal yan. Ito, hugasan muna natin ang ating sibuyas bombay. Brownie! Ang brownie namin. Ayan, ang ating bombay. Ay!
Nabuhi na to Gerald ang kuan? Katong atsal nga gibutang? Nandagko na? Wala pa na. Wala pa. Gagmay pa siya? Lagbay pa. Di mo mirakan. Unsa, aga-asa siya te? Dalam, oh. Bahom gyapon ni Tino. Sampo lang ni siya. Kanila unahon no? Para may una mahurot. Sayang guni ko kuan ko. Wa pa ninyo nahilabti yung suka? Kuha mo. Umay ko ang lamig kay kabutangan sa asin. Dalam ako. Eto guys, manihapon na kami. Ang sarap ng ulam namin. Si Ondoy. Manihapon na ta, Ondoy. Nandito si Papa guys. Bungas guys. Yes pala. Kulang mo plato sa tubig. Ang ulam namin ay pritong isda, tapos adobong sitaw, at may itlog na may sardinas, and may bulad. Ondoy? Ondoy? Kaon na si Ondoy? No. Eto, mag-pray ka na, Gerald. Kain na kami, guys. Which you are about to take and then Jesus Christ the Lord, amen. In the Father, Son, and Spirit, amen. Amen. Kain ka na, Ondoy? Kain na. Alam ko ba? Kain ka, Ondoy? Kana ang piritong isda nga di ko ano, kunis-kunis no. Sunod. Dapat ang datop di sa kilid mga kuan di ang gibutang dato mga sitaw, alubati. Ano pa? Atong dato ba? Nga po, sitaw ka itong pag-as. Dahil na natin utang mo. Alapit. Ang kagdood ko. Undoy? Lami yung nasudan, Undoy? Kayo ba? Ngalam eh. Hindi, ngalam eh. Sobrado mo dyan yan. Nam-nam. Nam-nam daan? Kita kayo mong yaya, tubuhol. Bisa yaya. Hindi.